Okay, si ate mo, siyempre, kiss ko siya. Good night, loves. Ay, tingnan mo, pinipigilan kami. Oh, sige na, good night. Sana all. Nanambaw. Sa mapagpalang umaga sa inyong lahat, mga kaaning. So hanggang ngayon, mga kanina, dito tayo kina Boss JSM. First na po natulog, mga kaning, ng alauna at magigising ng alas 7. Siyempre gusto ko yung araw na to, mga kaning, ay talagang productive. Dahil nga nandito tayo sa bahay ni Boss JSM, susubukan natin kung maaari na ba kaming magsama sa iisang bahay ni Boss JSM. Yes, mga kaning, tama ang inyong narinig, mga kaning, para sa araw na to, gagawin natin ang isang challenge na mag-asawa challenge. Kahit ba ako, kahit bata pa ako. Sa tingin namin, mga kaning, hindi pa namin kayang maging mag-asawa talaga. Dahil nga sa hirap ng buhay ngayon. Kaya ayaw ko pang pumasok sa ganyan, mga kaning, kasi hindi pa talaga ako ready. Soon, mga kaning, magiging-ready din tayo sa pagkakaroon ng asawa. At sisiguraduhin ko sa inyo, mga kaning, ang kaisa-isang magiging asawa ko in the future ay walang iba kundi ang inyong Boss JSM. Tulog na tulog pa ang inyong bossing. Ganda ko kahit tulog ng asawa ko. Ay, kaganda gising. Boss JSM. Gising na asawa ko. Morning. Paano kasi tayo pag nagising tayo? Anong chinachat mo sa akin pag good morning? Good morning, loves. Kagising ko lang. Kain ka agad pagising mo. Stay safe always. Tapos, I miss you so much. I miss love you you so so much. I God love you bless. so much. Mwah! And Paano pag mag-asawa na tayo? Gagawin pa ba natin yon? hindi na, syempre, kasama na kita. Pero, gusto ko nandyan pa rin yung yung updates mo. Ay, ganun. Para- O sige, Siyempre, halimbawa, para alam ko pa rin. iihi muna ako, no? Hindi ganyan lagi. Pag gusto mo yan, iihi muna ako, ha? Diba? Huwag naman ganyan. For example, Bubuksan ko na yung zipper ko, ha? Gusto mo ng updates, di ba? Ito nga, request nga ng mga kaning natin. Di ba dahil nandito ako sa inyo ngayon? No, hindi pa ako umuwi. Payag ka ba daw na gagawin natin yung mag-asawa challenge? So, you guys are gonna act like you're couples? No! You're gonna act like a married couple. Yes, ganun. I'm your kid. Yes. Hindi, wala munang anak. Mag-asawa muna. Grabe naman kayo. Sobrang bilis nyo naman. Gusto nyo mag-anak kami ng ate mo. Kapatid muna daw kayo. Oh, kapatid muna, no? Siyempre, bebe, dahil mag-asawa na tayo, dapat meron tayong call sign. Pati yun! Di yung pwedeng loves na lang. Hindi, siyempre, nag-iiba yun. Oo, dapat. So, ibig sabihin, pag kinasal tayo mag-asawa tayo, hindi na loves yung tawagan natin? Ano? Anong gusto mo? Sweetheart? French na French. Ayaw mo sweetheart? O sige, honey. Honey? Ayaw mo yan? Ayaw mo yung honey? Gusto mo bang tawagan kitang asawa ko, 021? Grabe ka, Jejemon ka pa rin hanggang ngayon, ha? Oh, Dada. Ah, Jejemon ka. Asawa ko, Oh. hugasan mo nga ako ng puwet. Ano ka ba? Asawa ko, meron ka sarili mong kamay, maghugas ka. Payag ka ba na for this day, magiging asawa kita? Oo. Ano ako dyan? 100% ready ako sa challenge. Pumayag ka. Payag ka na sa hirap at ginhawa, magiging asawa kita. Oh. Hindi tayo maghihiwalay. Oo. Sigurado ka?
Diba? Siyempre, dahil sa araw na to, asawa kita, kailangan mo magluto ng almusal kaya maaga tayong nagising. O, sige, luto na. Ate, ikaw maglilinis. Ako maglilinis? Ate, si Ate Listen. Ah, okay. Ikaw manood ka ng TV dun. Bakit? Yun ang ginagawa ng papa ko lagi. Ano daw? Ganun lang daw yung ginagawa ni Papa niya. Nanonood ng TV. Ala! Papa sabi niya, wala ka daw ginagawa sa bahay. Nanonood ka lang daw ng TV. Hindi, si papa kaya lagi nagugas ng plato, nagliligpit ng table. Wala ka, magluluto na yung kasama ko. Wow, magluluto dyan na iklog. Ang galing naman ang kasama ko. Marunong ka na bang magluto ng sinigang? Sinigang? Oo. Hindi pa. Hindi pa? Nilaga. Yan yung bulalo. Bulalo, yun naman pala. Dapat marunong ka magluto ng mga ano, hindi lang puro pirito kapag nag-asawa ka na. Oo. Siyempre, pag-aaralan mo yun para sa'yo. Ano ka ba? Gusto mo na yun? Gusto Siyempre, ka. hindi naman ako mag-aasawa kung di ako handa. Okay. Diba? Sige, siyempre, almusal lang naman yan eh. Pag almusal talaga, lagi naman, di ba, piripirito? Oo. Tingnan nga natin kung masarap yung niluto mong hotdog. Gaya naman na sa mga Sarap, bebe. Lasang itlog. Kumain ko na. Mas lalong sumasarap yung pagkain kapag sinusubuan yung partner. Mga mag-asawa tayo, dapat kainin mo to kapag pinapasubo ko. Hindi dapat Oh. yan, dapat to. Dapat itlog sa'yo, sa akin, ano, no? Sana all. Subuan yan tayo. Ano na nga? Okay Ba't nagmamadali ka sumubo? Ginawa na. Bibigyan natin ng sound effect yung pang malupitan. Ready? 1, 2, 3, go. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking panin. Ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho. Sarap ng itlog. Sarap ng itlog. Yung itlog na pinito, malasa ng adobo. Ganyan ka galing magluto. Oo. Itlog pa lang yan ha. Hindi mo pinipiritong pa lang pero lasang adobo na. Mas lalong sumasarap yung pagkain guys. Alam niyo naman, di ba? Kapag magkasama kayong kumakain na magkasawa. Halimbawa, dumating sa punta na wala na tayong makain. Anong gagawin mo? Yung magkatrabaho ako, alam mo, pag naging parent ka, kahit anong mangyari, igagrab mo lahat ng trabaho para mapakain yung pamilya mo. Correct. Kaya dapat, bago mag-asawa, siguraduhin na ready sila financially. Hindi lang sa sa love na porket nagmamahalan kayo, pwede na kayo mag-asawa. Hindi. Diba? Financially stable din dapat. Correct. Kasi lagi natin tatandaan, mga kaning, yung pag-asawa, hindi parang kaning isinubo, na kapag napasok, iluluwa. Hindi ganon. Grabe naman to! Dinidemo ko pa para sa'yo. Para sa mga kanin natin, di ba? So dahil kanina, ikaw yung nagluto, ako naman yung maghugas ng plato. Bart naman. Gusto mo yan, ako maghugas. Buti na lang, di babasagin to, mga kaning, no? Pambabasag natin kapag kami naglinis. Ano, so sobrang sipag kong asawa, bebe. Oh. Na? Tingnan mo. Tingnan mo, pakita mo to. O, kahit malinis. Oh. Hugas. Yes, ganun lang kasipag pag ako naging asawa mo. Labs! Oh! Ano ba na yan? Ang nanilagnat ako sa pag-hugas ng plato eh. Sana all. Isa pa nga. Di ba pag mag-asawa, dapat sabay naliligo? Ay, gago! Gago, dapat sabay tayong maligo! Mag-asawa eh! Ba, pag hindi... Papa, hindi sila sabay. Ah, hindi sila sabay? Ano ka ngayon, ha? Patay tayo dyan. Ay, ganun. O kami ni ate mo magsasabay maligo, ha? Ay, Ay! Kami daw yung sabay, mami yung tayo sabay. Kami kasi lagi sabay. Hindi! Paula, sabay kami.
Siyempre, magkasawa na kami. Gusto niyo magsabay kayo, magdamit kayo habang nagliligo. Ay, ganoon. Hindi pwede pag naliligo. Di ba dapat walang damit? O, paano bibigyan ng 50? Sabay kaming maliligo. Napakasipag mo naman. Kahit umuulan. Ang ibon na lumilipad. Paano pag nakawala yung mga ibon? Okay lang mawala, basta wag ikaw. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka. Ang galing ng mga ibon no? Kakainin lang yun yung sa loob no? Yung pagkain talaga. Siyempre yung ano nila, yung bibig nila, meant for ano. Galit ka! Yan ang mahirap sa'yo eh. Paano pag naging asawa pa kita agad galit ka? Ang tagal na nating magkasama, hindi ka pa sanay na malakas yung boses ko. Lakas ng boses. Sige nga, pagsigaw mo na mahal mo ako. Sige nga. Sige nga, pagsigaw mo ako na mahal mo ako. Talagang malakas yung boses mo. Nakakaya nga, gago. Tingnan mo, kinahiya mo ako. Hindi nga! Mahirap sa'yo. Gago! Parang malakas boses mo. Pagsigaw mo sa kapitbahay na mahal mo ako. Nakakaya nga! Kaya ko. Sige nga. Gago! Tulog yung mga tao niyan, tanga. Ipinapatawag ko kayo lahat. Bakit? Para sa isang anuncio. Nagsisigawan ko na mahal kita. Saksi ang ulan. Oo nga, Ang mga umuulan, no? ulap. Ang mga halaman dito. Oh. Nakaya kitang ipagsigawan. Dinamoy pa yung mga halaman na nanay. Nakaya kitang ipagsigawan Talaga ba? na hanggang sa hukay. Mamahalin kita. Till I met you, I never That's my asawa. Marunong na magtupi. Alam mo, kesa nag-iinis ka, nanonood ka lang, pumunta ka dito, tulungan mo ako para matapos tayo agad. Paano ba magtupi? Baliktarin mo muna, Baliktarin mo. Baliktarin mo muna, tapos pagpagin mo para umayos. Pagpagin, baliktarin. Tapos, Alam mo ba? Kahit pagbalik-baliktarin yung mundo, hindi makawala yung pagmamahal ko sa'yo. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka. Hindi naman lahat ng lalaki bad boy. Ba't ngayon ka lang? Darating ko lang ganyan naman yung kasalubong mo. Imbis na kiss at tag yung ano mo sa akin, bigay mo sa akin. Anong oras na? Alam mo ba kung anong oras na? Upo ka dito. Huwag ka magtanong-tanong. Oras na, hindi ka palang umuwi. Ano? Amoy na, 1, 2, 3, go, amoy. Hindi amoy aso ha. Amoy na. Aray. Aray. Ba't ganyan yung amoy mo? Ginamit ko yung babango mo kanina, ano Ano ba? yan? Hindi ganyan yung amoy mo. Ano yan? Ano yan? Magpipahid ka pa dyan. Ano ba? Hard to, Valentine's Day ngayon eh. Hindi ba na Day ngayon? Ano ba? Alam mo ba kung ano ngayon? Oh, Buwan ng wika. oo na, aminin ko na. Ano? Namabay ka na naman? Ano pa sasabi? Anong pang-aminin ko? Inunahan mo na ako. Inunahan mo na ako sa sasabi. Oo, nang babae ako. Inulit mo na naman? Oo! Bakit? Nasasawa na ako sa'yo. Puro piritong itlog na lang. Puro piritong itlog na lang. Sino bang di magsasawa sa'yo? Ano ka? Ano? Akala ko ba yung pritong itlog ko? Nasa adobo! Maghiwalay na tayo! Nagiging pag-iwalay ka? Oo. Nagsawa ka sa pritong itlog ko? Oo! Bakit ako nagsawa ba sa itlog mo? Huwag mo akong sinisig naman! Hindi ako sinigawan ng mama ko nung bata ako! Ano gusto mo paluin kita? Yan ang mahirap sa'yo eh! Dinadaan mo lagi sa tawa! Kadarating mo dito! Sisigawan mo ako! Sino ba hindi magsasawa doon? Ba't kasi may chikihin My God, Kali! At tagal-tagal na nun! Pero yung matagal na yun, nandito pa rin! My God, Kali! At tagal-tagal na nun! Pero yung matagal na yun, nandito pa rin sa puso ko! Kung sasabihin mo, am I not enough? Bago sabihin mo na yun. My God, Kali! Ang tagal-tagal na nun! Pero yung matagal na yun, nandito pa rin sa puso ko! Elbow, am I not enough? Ang tagal-tagal na nun! Pero yung matagal na yun, nandito pa rin sa puso ko! Am I not enough? May kulang pa sa akin? Pangit ba ako? Pangit ba yung katawan ko? Kapalit-palit ba ako? No! Then why? Ba't mo ako sinaktan? You give me hope. Wala
Wala sa linya yun. Oy, nandyan. Wala sa script. Sinabi nila Wala sa isa. script, bisa sampalin mo ako. So ayan po mga kaning, nandito na po kami ngayon sa kama nila Boss JSM. Tabi po kami matutulog ngayon. Ang na-realize ko lang sa buong araw na ginawa natin yung challenge na to, wala pa tayo sa kalingkingan ng mga mag-asawa talaga. Magiging ready rin kasi tayo niyan pag lalo na pag may sariling bahay na tayo. Oo. Basta nakikita mong may ginagawa ako, tapos nakita mong may hindi pa nagagawa. Sigurado magkukusa ka, pero as of now kasi na ganito pa lang, hindi pa eh. Oo. Pao, gusto mo ba yan? Dito mo na ako matutulog habang wala pa sila tita at tito? Opo. Pero gusto mo ba na tabi kami magtulog ng ate mo? Hindi, ako sa gitna. Ay, ikaw sa gitna? Sabi ka dyan. Bakit? Sa gitna daw siya. Tingnan nyo mga kaning. Pinag-iwalay kami ni Boss JSM. Sa gitna daw si Pau Pau. Ikaw talaga, parang ikaw yung ate dito ha. Si ate muna. Good night. Sa akin, kiss mo ako. Si ate mo, syempre, kiss ko siya. Good night, loves. Ay, tingnan mo, pinipigilan kami. Sige na, good night. Good night mga kaaning. Sabay kami maliligo bukas ha.